Hello mga bay, musta mo diha mga unta ninyo? Atay kanon diri nga. Ini kada adlaw gid nako lutoon. Ini white rice with onion. Basmati rice ni siya mga bay. Si tatay ang sunoy kay kada adlaw man iniya kaunon. Nya. Atay adobo dire. Nag-adobo na sad ko. Ano ko ilaing madaog-daog. Kundi ang adobo. Na, siyempre, nasad tay pritong bangus dire. Saan naman ron? Natay pritong bangus. Mga unta ninyo. Bunso na ni tag duha ka hiwa mi kada usa. Kung nagkaon si Sarah G na ako na lang diri kay sawsawan. Bangus. Daing na bangus. Dali kaon ron te. Nami lakaw. Naon na may daan. Magamit ni nga na dahon. Adobo. Kung sa mong kukas ako dahon mong bay ha. Dahon mo, fresh kayo. Saan yung basan? Ako'y visit ko, makabaw. Kuha sa kong tubig kay isidog ko. Tubo pa siguro ko ani. Hakda gisidog ko. Busog ni noon dayon di ko unta mo inom og tubig kung magkaon ko kay busog lagi dayon ko aning tubig. Mga unta ninyo mga bay. Sarap. Hindi ka na. Soy. Ano ba yan? Buti na lang nakasara. Saan yun? Paham? Kumain na si ate. Kumain na. Inauna ko na ganyan. Dito bangus mo. Kain mo rin ako. Kasama ako. Sino kasama mo, Salem? Hindi. Tayo lang. Mabuti. Dito ka na magplato. Sa nilagyan ko ng bangus. Kasama ka. Para makayag kayo. Kamay na lang. Ang sarap magkamay. Basta ulam natin. Okay. Ang ingay ko. Saan ba natin nabili itong bangus ha?
Yeah. Ambassador. Ambassador. Nabili namin ang bango sa Ambassador. Akala ko timplada na ito. Hindi ka? Walang timpla. Ay, di matabang. Kaya ito may sasawan. Nagbibihis na ata sila. Na, bilisan na natin. At least ready na tayo. Wala nang alalahanin pa. Excuse me. Alas lang yun sila. Kanin ba ito? Sarap. Ala, may adobo pa pala. Sabi ko sa'yo eh. Nag-aadobo ako. Ay, ngayon lang to. Kalahati yan sa manok ni tatay kahapon. Oo, masama silang gumawa. Minsan mo kasi mag-alas 3 na eh. Inaabot pero ano ka, alas 4 rin na lang. Ay, Wala nang nguya-nguya ito. Diretso na lunok. kain. Dito lunok na to, Soy. Wala nang nguya-nguya, Soy. Kasi madali na tayo. Diyan na, ang ganting kape. Taso ka. Pwede mo rin ipalin sa bango, manok. Kasi ang manok maalat. Adobo. May dahon pa yun. Makit agad sa atin nung tinawagan ko. Naligo ka? Tinawag ba siya? Naligo ako nung isang linggo. Ang lamig eh. Tinatawag kayo eh. Ano? Ang taas ako, hindi ko narinig. Nasa CR siguro ako. Kasi ate, akala ko kumakain kayo. Hindi, pinauna ko siya kasi sabi ko mabilis na ako bago ko kain. Para pag magtawag, ready na tayo, hindi na ako tatakbo magbihis na bagong kain, no? Masakit yung gilid natin, ha? Ay, nako. Madali na ito, wala nang lunok-lunok. Saka na lang natin Ako lang ang enjoy. Nandahan naman. Pwede naman siguro. Ang sarap pa naman i-feel yung ulam natin ngayon. Kailangan pag umalis kami mga ba, kumain muna kami. Kasi matagal pa ang kainan doon eh. Diba? Ang gutom tayo. Kailangan ready. Ano naman, Pilipino tayo. Girl Scout. Atin hindi. Ready gutumin. Lahat ng handa. Pag alam mo na gano'n ang routine ng amo, ready ka na. Sabay-sabay ko luto yan. Pito dito, adobo doon. Dito, gulay. Dito ang kanin. Bakit hindi na amoy na? Hindi naman. Kasi bukol ako agad. Sabay-sabay lahat. Ang 5 butas, 5 lutuan. Kasi dapat Huwebes maglalaban na ako talaga. Tuwing Huwebes. Kaso, naubusan ako ng time kahapon. Dahil pinifeel ko yung pagligo ko eh. Bihira lang ako makaligo matagal. Akala ko bihira ka lang maligo. Talagang, ang sarap maligo. Tapos, patay. Ang tagal ko na palang naligo. Hindi tuloy ako nakasampay.
Sino ka ng sampal? Kanina. Tapos ko maglinis lahat. Munas ng mga salamin sa entrance. Kasi yan dadaan. Pagdaan, ganito. Tinanggal ko na. Pinunasan ko lahat. Dito lang. Sa harap doon, bukas na. Hala, takbo. Hindi pa naman alis ka agad yan. Dandahan naman tayo. Diyos ko. Pati sa trabaho, hinihingal. Pati sa pagkain. Dandahan lang ha. So, dandahan lang. Kaya mo yan. Aray ko. Aray ko. Punta pa akong taas eh. Ha? Bakit papunta ka pa? Jacket. Tama. I-chat mo na yan si ate. Iilin ako. Ako, bagong kain na. Ang dahan lang. Hindi mo yung aalis ang driver natin. Wala tayo. Special. Ang ginagawa niyo, kumakain. Inunahan na kami ah. Kami dito mga bahay, mga nagtatrabaho sa loob ng bahay. Pag lumalabas kami kasama amo, feeling namin mayaman kami. May personal driver kami, may security guard kami. Meron kami na mamaniho. Tapos, binabantayan pa kami. O, saan ka pa? Tapos, pag nandito naman sa loob, palit na naman kami ng pwesto. Kami naman ang servant at sila ang sila ang alipin. Ay, alipin. Kami ang alipin at sila ang mga maharlika. Ang sasarap ng buhay nila, no? Pero mahirap din, walang exercise. Nakaupo lang maghapon. Ano mo si Bunso? Nagkaharap lang lagi sa ano, iPad, TV, laptop, cellphone. Aasa na lang siya sa opera. Iinom. Dito na. Ang kailangan nila, nandito kami. Masarap ba ang buhay ng ganun? Kasi yun ang hinihiling ko sa next life ko eh. Parang hindi maganda. Ang next life ko. Kayo ba? Ano bang hiling mo sa next life mo? Ikaw, Bunso. Anong next life mo? Ang pangarap mo sa next life mo? Maging matangkad, model, mataas ang tangos ang ilong? Gusto mo maging iba na alawis sa next life mo? Iba na ayoko na si Mona. Ako kaya, ano kaya ang pwede sa next life ko? Ayoko naman ng ganito. Yung pinagsisilbihan. Ayoko. Kaya ko naman sarili Ano ko. ka na lang yung leading-lady ka ng mga Korean. Sige. Sino naman kaya ang Tapos pinag-aagawan ka. Ganun na lang ang next life ko. Si tatay. Alis na ba? Ha? Hindi nga, magbibihis pa mamaya. Nakabisa si tatay. Pagpagpagpag. Gusto, mamaya. Sige na, tapusin nyo na. Mag-apag-antay naman sila eh. Ilan? Ano lalagyan natin, te? Kailangan ba to? Hindi. Ba? Bumba na si nanay. Ginaba ko yung gamit niya. Okay lang yun. Ang mahalaga, nasaksakan natin ang tiyan natin. Dyan mo na nga ito, mamaya. Mamaya ko na ipipil ang ulam na ito. Kasama ko ba, ne? Kasama. Kuha ka pa yung jacket na taas. Ako na. Ha? Iba. Wala pa lang si nanay. Andiyan na ba si nanay? Alam mo naman, pag nandira siya sa baba, para na. Si tatay ang nandyan na. Yung saan niya, nandyan saan? Nandyan na, binaba na yun eh. Ay, binaba ko. So siya ang nagbaba. Siya pala ang nagbaba. Siya na ang nagbaba palagi. Kahapon pa yun. Alam mo si tatay?
Parang gusto niyang alagaan ng sarili niya. Kasi, Pero nag-alala ako dun sa hagdan. Sabihin ko sa kanya, huwag mo nang gawin yan, oh. Kasi ma'am, baka madapa siya sa hagdan. Ang taas-taas ng damit niya. Delikado. Delikado talaga. Hindi nga may bitbit eh. Sabi niya nga siguro, mas okay na yung bitbitin ko kasi magtawag ako. Ay, alam, sino nag-ayos ng upuan doon? Hmm? Sino nag-ayos doon ng mga upuan? Saan? Mga unan, sa sala. Ah, baka siya rin. Bakit siya? Hala, si tatay, Maayos na. gusto niya Maayos yata, na. Maayos ang sala. Bakit marumi ba? Makalit kanina. gusto Paano niya, naging makalat? hindi si tatay parang nagpa-practice na yatang maging alipin. Paano naging makalat ang unan? Makalit ang mga unan. Di ba nakahiga siya? Kanina. Ah, Nurse na rin niya. Sa tatay, Diba? kasi nanay, paano eh. Sa baby. Bakit kaya ganyan na si tatay yung ngayon? nagiging ano ka Hindi na nag-uutos. Tupad na yung ano mo. Hindi na, hindi na natutupad ang pinihiling ko. Pero sabi mo, leading lady. Hindi mga babay mga bay. Nagan pa nila. Ako. Hindi pa ako tapos maghugas. Oh, Sinatawagan na ako. okay. Baka, magkapulas yung